Guys, samahan nyo ako guys. Pupunta tayo sa may Susie's Cuisine at bibili tayo ng pansit palabok. Let's go guys. Ayan. Kitang-kita nyo ba yung view ng Holy Rosary Parish Church? Ayan. At yung tulay. At sa bandang kanan ko ang City Library. Ang dating City Hall yan. Okay, ang lumang City Hall. Pero mas pinakalumang City Hall pa sa bandang kaliwa ko dyan. Yan yung Museo ng Angeles. Yan ang unang naitayong City Hall dito sa Angeles. Okay. So tayo diretso sa Nepo. Okay. Kita yung simbahan guys. Inaayos yata nila. Naman ang Holy Family Academy sa bandang kaliwa. School po yan. Private school. Okay guys, so diretso lang po tayo. Andiyan si Magdo. At alam niyo yung magandang yung bakod na yun, may halaman na yan. May istorya din yung bahay na yun, sa lumang bahay na yun guys. At isa rin ito. Yan ang pinakamatatandang bahay dito noon sa Angeles. At nakikita nyo naman po yung building na yan, itong kulay green na may mga screen. Yan ang bagong kondong tinatayo ngayon. At nakikita nyo naman po yung General Mall. Yan ang pinakaunang mall sa Angeles City na naitayo. At ito naman po ang bangko ng PNB Bank. Okay. Kukuha lang tayo ng angulo rito guys. Sisilipin lang natin yung paligid. Okay, there we go. Here it goes. Ayan na po. Ayan na ang bagong kondo pero hindi pa siya tapos guys. Sana matapos na. Ito naudlot lang sa panahon ngayon guys. At ayan yung bangko ng RCBC. At ayan yung matanda at unang mall sa Angeles, ang General Mall. So, dadiretso tayo dun guys sa daanan na yun, papuntang Nepo Mall. At tutumbukin natin yung New Point Building. Yung tulay na yun guys, yung sa overpass na yun, yun yung nag-uugnay sa Nepo Mall tsaka sa New Point. Sundan nyo ako. Okay, samahan nyo po ako at tayo bibili ng pansit palabok. Sikat na sikat ito dito sa Angeles City, Pampanga, ang Susie's Cuisine. Tara, pasyalan natin ang Susie's Cuisine guys. Samahan nyo guys. Okay. Sige. Pasok kayo. Pasok. Okay, there we go. Yan. Medyo pag napapaharurot ako guys, nagbablard siya ng konti. Kasi nasasapul ng hangin guys yung camera natin. Kaya ganyan. Nagkakaroon ng vibrate. Ayan, sa kaliwa ko, yan yung Nepo Mall, Angeles. Yung kulay blue na yun. Tapos yung overpass niya sa taas dyan, yan yung Nagsen po dyan. Ayan, yan yung building ng New Point. Okay, pero hindi tayo pupunta dyan guys. Tayo pupunta sa tindahan ng Susie's Cuisine. Alam nyo ba guys, dati kapag malapit na talaga or nasa buwan na ng Ber, itong Nepo ay napakaraming tao talaga, maraming namimilis. May mabibili ka rito magagandang damit, sapatos, andyan sila sa bandang kaliwa ko guys. Yung building na yan. Kalimutan ko lang kung tawag kasi dati dyan Nepo Bazaar yata yan noon. Okay. Pataka na lang ako no guys. Pero ayan na, malapit na tayo kay Susie's Cuisine. Dati punong-puno ng tao dyan, mga nag-aaral sa trade school. Dyan yung kanilang terminal, yung orange na yun guys. Marami kang makikita mga estudyante. So nandito na tayo, papunta tayo kay Susie's Cuisine. at tayo'y bibili ng pansit palabok.
Okay guys, iabante ko lang tong tricycle na nasa harapan ko guys ha. Huwag naman sana magalit yung may-ari. Makikisingit lang ako. Okay. Ayan na guys, so may pwesto na ako. Bahala na kung iurong niya o ano. Basta hindi ko ilalak yung aking tricycle. Okay, tayo na papasok. Ayan na po, pasok na po tayo. Okay guys, bibili muna tayo ng pakit palabo. Morning, sir. Good morning, sir. Okay guys, meron silang puto rito. With itlog na maalat. Ayan. Best puto. Ayan guys. Marami silang puto. May iba't ibang sizes yan. May malaki, may maliit. Okay guys, umorder ako nito. Sarap siya. Yan ang kanilang mga puto. May iba't ibang kulay ang kanilang puto. At silipin naman natin dito ang mga presyo ng mga ano na paninda. Presyo ng palabok. Parang hindi ata masyadong kita kasi nakaharang yung plastic cover kaya ganyan. Hindi masyadong makatagos maayos yung dente natin. Okay, ito na po yung aking order. Yan yung in-order kong puto. At ayan naman po ang kanilang mga dried banana chips. Yan guys. Kapag gusto nyo bumili o may pasalubungan kayo rito, hanapin nyo lang ang Susie's Cuisine. Ayan ang kanilang chicharon na malutong. Yes. Sarap yan guys. Pag sinausaw sa sukang maanghang. Ayan po. At silipin natin ang kanilang dried mango. Ayan ang kanilang dried mango. Nakikita nyo ba guys? Okay, may Cebu. Dried cocoa mango. Well, from ano to? Cebu? Made in Cebu. Okay. Baka siguro. Okay, ayan po. Kanilang dried mango. Matamis na matamis. Made in the Philippines. Kaya kung kayo may papasalubungan o kayo may regaluhan, punta lang sa Susie's Cuisine. Okay, tingnan natin yung kanilang cake. Wow. Yummy cake. At meron din silang tikoy dito guys. Andiyan. Daming pagkain na mapagpipilian dito guys. Ayan yung kanilang mga brownies. Yung gusto ko yun, yung yan, yung makapuno na yan, yummy talaga yan. Kaya guys, pumunta na kayo rito sa Susie's Cuisine at mag-order na kayo. Dito pa tayo guys. Silipin natin ang mga suman-suman nila rito. Ayan guys. Yan ang kanilang mga puto at ito ang kanilang suman bulagta at ang tamalis or boboto sa Kapampangan. Yes. Ayan. Nakakatakam guys. Ayan, tingnan nyo. Sa amoy pa lang yan. Takam na takam na. Yan ang kanilang tinatawag na sushi. Okay, sarap naman. Pati sa kulay, makulay ang kanilang sushi. Yummy, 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 yummy. At ayan ang kanilang kutsinta at puto. Ayan. Makulay din ang mga puto rito guys. Paiba-iba yung kulay nila. May mga cheese sila sa ibabaw. Okay, sila lahat. Talagang makulay ang mga pagkain dito sa Pampanga. At ayan naman po ang dinuguan. Yan ang kamats ng puto. At isasaw-saw dyan. Ayan ang kanilang mga kasaba cake. Okay. Sige lang, sige lang. Pasyal-pasyal tayo dito. Yummy. At ayan na naman ang kanilang mga peanuts guys. Ayan. Mani-mani. Ayan. Iba't ibang uri ng mani. Ayan guys. At may uraru. Uraru ba ang tawag doon? Uraru. Ayan guys. Kumbaga, uraru cookies. Parang yan tinatawag natin puto seko, no? Yung time natin. Yung mga bata pa tayo sikat yan, puto seko. Yes,
consumption, guys. Kaya kung hanap nyo ay pasasalubungan o mabibilhan ng pasalubong or panregalo at makakain dito lang sa Susie's Cuisine. Ayan, maraming pampasalubong. Kung kayo may mga relatives na babalik na sa kanilang mga pinanggalingan na bansa, dalhin nyo sila dito, guys. Maraming mapagpipilian. Ayan ang kanilang mga balitog. May balitog, may popcorn. Okay, guys, ngayon tapos na tayo lang lalabas. Ang model na si Kuya Panda. At ito naman po ang loob ng Susie's Cuisine. Ganun ka-relax talaga yung kulay ng looban niya. Kulay mint green. Ayan po, napapanatili pa rin yung social distancing. At ayan po ako, nasa likuran ko ang mga chicharon. Ano, guys, gusto niyo ba? Gusto nyo bang pandala ko kayo? Okay, guys, dito na tayo ngayon sa labas. Ayan yung kanilang pambungad. Napakasimple lang, guys. Ayan, Susie's Cuisine. Kakanin Pampango kakanin. Ayun. Rest in Pampango kakanin. So ayan po, Sing. Ayan po ang kabuuhan. So ayan po yung building ng New Point. At ayan po yung Nepo Bazaar. Kung hanap nyo doon, guys, mga sapatos, marami doon. Okay, guys, let's go. Tayo nang pumunta dito sa may, ipapakita ko sa inyo rin, guys, ha, yung planta rito ng yelo. Pag-aari ng mga Nepomuceno, yung mga bigating tao rito sa Angeles. Pasyalan natin ang kanilang planta at itatanong natin kung magkano ang presyo ng isang sakong Chuba Ice. Okay. Kasi may pinaplano ako nito eh. Well, tingnan natin, guys, ha. Okay, ayan po. Ayan na, walang masyadong tao. Very good, very good. Okay, bababa muna po tayo at tayo pakikiusisa. Okay, guys, ngayon nalaman ko na ang presyo. Pero hindi ko masasabihin yung baka sabihin lang magbago yung presyo nila. Okay, tayo nang lumarga. Ayan ang kanilang yelo, guys. Chuba Ice. Okay, let's go. Ayan po ang Nepo. Nepo subdivision to, no? Nepo. Ayan, guys, ang bagong building dito. Dati rough road to, talaga magaspang, pero ngayon napaganda na nila. At itutumbukin natin na parking, yung parking na yun. Diyan marami nagde-date dyan, marami estudyante dyan. Yan yung park sa Angeles. Nepo Park. Katabi niyan ay ang Angeles Electric Corporation. Okay. Bandang kanan yung Angeles Electric, guys. So, yung mga nagbabayad ng kuryente dito, yung mga napuputulan dito sa bandang kanan. Yan yung pagbabayad. Bayaran ng kuryente. Okay, guys. Ngayon, tayo okay, itutumbok natin na subdivision yan. Ano yan? Bilyateres yan. Okay. Tapos yan yung mga building na mga call center dyan. May bandang kanan to. Ito yung mga bagong building na tinayo. Kasi
dati guys, itong mga bagong building sa kaliwa ko, isang malaking nepo quadrangle talaga yan. Oval talaga yan. Marami nang jogging dyan guys. Pero ngayon, ginamit na nila yung space. At syempre, nagbo-boom yung Angeles guys. Kaya ayan. Dati isang malawak na quadrangle yan. Maraming nagaganap yan tuwing sasapit ang October Fest. Maraming pa-games ang Angeles. May mga live band dyan. Tapos lahat ng school na nagtitipon-tipon, nagpaparada. Kaya napakasaya sa Angeles. Kung inyong susubaybayan. Okay, ayan po ang Nepo Mall sa bandang kaliwa. Okay, yun yung Nepo Mall natin guys. Okay, tuloy lang tayo. At yung Holy Family Academy. Holy Family Academy, ito bandang kaliwa ko na building. Tapos yung mga old houses ito, pero magaganda. Yung mga hala-halaman yung bako. Alam niyo yung malaking building na yan, kulay blue na yan guys. Holy Angel University na yan. Yan ang isa sa pinakamalaking school dito sa Angeles City. Isa siyang university. Okay guys, patuloy lang tayo sa ating pag-drive. May nadaanan ako rito guys, isi-share ko sa inyo yun. Kahawig siya ng nanay ko kaya binalikan ko siya. So I remember my mama. Kaya eto, pakinggan nyo guys ang naging conversation namin. Natats ako sa kanya talaga kaya binalikan ko siya. Okay guys, kala ko siya. Siya yung namamalibos dito sa puso. Kala ko nung wala. Ilang beses ko na siya nakikita. Saan kayo? O, pamasahin nyo na lang. Ikaw nagbigay to? Sige, may isa. Pero, yan, pamasahin mo na kung magana. Buti, dapat pa siya. Naghihingi lang po. Taga-taga na lang. Hindi lang ako parang kami yung nanay ko eh. Kaya dito, parang naman ko sa nanay. Baka ganyan siguro ito na nanay ko. Painted na aga rin, no? Kaya marami. O yung mga anak nyo, saan po? Isa lang anak ko siya. Lalaki. Tapos ito na po. Wala ka anak ko yung anak ko kasi. Inanak ko yung anak ko. Yung lockdown. Dahil hindi sila buti nga nakauwi siya. Sila lockdown doon na. Hanggang po na yung lockdown. Sa ano po sila magkano? Sa McDonald's. Kaso parang mayroon may trabaho ngayon. Mayroon. Kaya ginagawa na lang. Anong discard nyo ngayon? Namamasura po sila na kilala ng baby niya. Isang araw, isang gabi, sikmenta. Taga ako sa mga basura, no? House to house. Tapos mayroon natiti ng kanin, saka isda. Binibigay sa kanila. Sinugasan lang. Yan talaga ang buhay natin. Ngayon, medyo mas mayroon tayo ngayon, no? Dahil may sa amin sa isa. Sa Bisaya. Sama lang Sa akin sa Samar. baby. Ang misis ko sa Northern Samar. Yun ako ano. Diyo ka rin waray. Mga waray talaga. Kasi yung mister ko napagpana na niya na bayan. O ngayon, wala na kayo mister. At saka mo sa ona. Pinakap dito. Dugo daw ito. Parang O kailangan mo, pero yun. yung ginagawa ko sir, pinibili ko gamot yung amoxicillin. Saka namin Mga pressure pa rin na siya lahat. parang lilit ko. I-try mo lumapit sa ano, sa mga ano, kaya kay Mayor, ganyan. Kita ko sa mayor. Binigyan ako yung gamot noon. Hindi na tapos
talaga ron, hassle. Pero magagaling yung mga Magaling. Opera ang puso. Sana may pera pa. Hindi na wala ng libre na yun. Ang ba, libre na opera. Yung Ang gamot. gamot. Hindi ka nabibili. Lalo na, walang stock gamot saan. Ang kapatid ko, ganito ginawa niya. Lumapit siya kay Tarzan, kay Mayo. Nila sa tin. So sa may ano, sa may katanos sa kanya. Doon, sige, mother, na. Ingat ka lang. Oo, kasi naalala ko yung mukha ko, mukha ng mama ko. Sabi ko pa, ikaw mga ating ako. Sige, mother, na. Ingat. Sige po. Eh, pare may bagay. Ang pangalan ko para Sony. Parasconi. Ako Sony. Ako po si Jessica Mbura. Ano itong pinili namin? Ano? Castro. Taga Magalang po, no? O sige, mother. Ingat. Ingat-ingat ka rin dyan. May paligo ako ng sumer. Ayaw ko lang. Pagsiba muna akong test yan. Aha. Para Pagpalain tayo ni Lord, ne? O sige, mother. Ayan mo, pag pinagpala tayo ni Lord, pasya lang kita ulit dyan. yung malaki na nga ito. Sige po, mother. Ayun guys, talagang nahabag yung puso ko guys. Ilang beses ko na siya nakita roon kaso nadadaanan ko lang talaga. So now may budget din ako kahit paano. Inabutan ko na rin kasi every time na nadadaanan ko siya roon, sakto lang yung pera ko talaga. Wala na akong may bibigay talaga. Pero now, nakapagbigay ako this kahit paano. So, sa mga nakakapanood dito guys, kung madadaanan nyo man si Mother Connie, kahit magkano abutan nyo lang siya, nakikiusap ako sa inyo para kahit paano matulungan natin siya. So, balo na po siya at meron siyang isang anak. At ngayon, ayun, yung diskarte niya, namamalimos na lang siya. So, talagang mahirap ang sitwasyon natin sa kanya. Kung sino man makakadaan doon sa may side ng Holy Angel, abutan nyo lang kahit magkano, kahit 20 or 50, may lalaki pa doon, kayo nang bahala gumawa ng kabutihan sa kanya. Talagang mahirap yung sitwasyon yan, sumusugal siya sa sitwasyon na yan kahit na mapanganib yung paligid natin. Sa mga nakakapanood at gustong tumulong kay Mother Connie, wag po kayong mag-atubiling huminto sa kanya, abutan siya ng konting tulong. Yun lang po ang may tutulong ko sa ngayon. Isa lang din po akong sakto lang. Hindi pa naman talaga ganun. Kaya at least nanawagan ako nawa sa mga taong taga-Angeles na makakilala doon at makakita. Sana tulungan nila. Yun lang ang may iaambag ko sa kanya kay Mami Connie. Okay guys, kaya swerte pa rin tayo. Tayong ganito. Salamat pa rin tayo kasi nakakagalaw tayo, nakakakilos tayo, nakakahinga tayo ng maluwang, wala tayong iniintang sakit. Kaya kahit mahirap ang sitwasyon ng buhay natin, tuloy lang. Patuloy lang tayo. Pasalamat tayo kung anong meron tayo sa ngayon. Kasi ako tutusin talaga, hindi lang tayo nakaranas ng ganito. Sana may tumulong kay Mami Connie sa makakadaan sa kanya. Mami talaga. Or bilhan nyo na lang ng tinapay or gano'n, no? Para iabot kay Mother Connie. So, kahit anong tulong na lang, guys. So, andito na po tayo niya. Pauwi na ako. Okay, salamat at sana yung kayo magsasawa sa aking mga videos. At sana naman ay tangkilikin nyo ang aking videos at mag-subscribe sa aking channel. At naway lalo pa tayo sa pagin. Guys, pagkita ko na sa inyo yung Libis na Nayon Resort dito sa amin. Ayan yung Libis ng Nayon. Kaso sarado pa sila ngayon. Okay guys, let's move out na. Okay, so talaga nahabag ako kay Mami Connie talaga. Well, alam ko malit lang na ibigay ko tulong sa kanya, pero kahit pa paano, sana, ginawa ko talaga itong video na to para may makakita sa kanya na taga Angeles City at mabigyan din siya ng konting tulong.
Doon halos doon siya tumatambay sa may side ng Villa Teresa at saka corner ng Holy Angel. Para naman matulungan siya kahit papano. Yun lang yung pinakaambag ko sa kanya. Sa mga meron dyan, huwag kayong mahiya na tumulong kay Mami Connie. Okay guys, nandito na po ako ngayon sa subdivision namin. Sa phase 1. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin. Okay, hayaan nyo, gagawin ko pa kayo ng iba't ibang videos para naman ay mas makita nyo pa ang kabuuan ng Angeles guys. Okay, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin. Sa lahat ng mga sumusubaybay sa akin, maraming salamat. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell. Thank you very much. Tsaka na ako mag-shoutout ng mga pangalan nyo guys, ha? Magpapalaki na tayo ng ating mga bananas. Okay guys, salamat. Thank you very much. Bye-bye.